Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. And me, Elaine. At sa episode po na to, susubukan natin ang 2019 MUX powered by the 1.9 liter RZ4E engine. Eto siya! Let's go! Oh mga katandem, request nyo, eto na 1.9 liter MUX. Oh, kung meron pa kayong mga gustong i-review namin, request lang below. Type nyo lang sa comment section below. Game! Pero nga pala mga katandem, papakilala ko muna ang back rides natin for today. Mga kabarangay natin sa Isuzu Cavite, please introduce yourselves. Hi mga katandem! Hi, I'm Ino Luna. And I'm Patrick. We are from sales team of Isuzu Cavite. Kung kailangan nyo ng assistance sa pagbili ng bagong sasakyan, services, repairs, at pagbili ng parts ng Isuzu vehicles ninyo, You can check us at our website. It's www.isuzukavite.com or pwede rin nyo akong tawagin sa 0926-757-5494. and you can email us at luna.nv@isuzukavite.com. Mga katandem, alam nyo na kung saan kayo pupunta ha. And thank you to Sir Ino Luna and Sir Patrick for letting us use this vehicle. Thank you, sir. At saka shoutout lang po sa branch manager ng Isuzu Imus Cavite, si Sir Valance Mauricio. Hi sir, salamat po. Ano, excited na ba kayo? Tara na! This is the 2019 Isuzu MUX. It has a Euro 4 engine with 4 cylinders, water-cooled variable geometry system turbo, CRDI, blue-powered diesel engine with a displacement of 1.898 cc and a maximum power of 150 PS at 3,600 RPM and a maximum torque of 350 Nm at 1,800 to 2,600 RPM. And it is mated to a 6-speed manual transmission or a 6-speed automatic transmission. Alam nyo, kwento ko lang sa inyo tungkol dito sa Isuzu engine. Alam nyo, simula bata pa ako, yung lolo ko ang gamit ng truck noon, Isuzu Elf. Fruits and vegetable dealer kasi yung lolo ko. Ngayon, any point of Luzon to Manila ang biyahe noon. Diyos ko, bata pa kami noon, maliliit pa kami. Hanggang naging high school yata ako, yung pa rin Isuzu Elf na yun yung gamit nila. Kaya wala talaga akong masasabi sa tibay ng Isuzu engine. Grabe. Okay game, let's start at the front. Classic ang design na sure to withstand the test of time. Yun ang pros pagka ganito yung design niya. Kasi pag masyadong radical yung design, mabilis tumanda yung itsura ng sasakyan. But if we look closely guys, nandun pa rin naman yung technology. Headlights pa lang ulam na, di ba? Meron siyang bi-LED headlamps, plus may auto-leveling function siya, plus yung daytime running lights, and meron pang fog lamps. But before we continue, please like and subscribe. So let's go naman sa sides. Ang laki niya, parang Trailblazer. Actually kasi kapatid siya ng Trailblazer, kakambal siya, kaya ganon malaki. Ito naman, 230mm yung ground clearance. Sa taas nito, hindi ka sasayad, plus pwede siya sa baha. Punta tayo sa gulong. Gulong niya, 255/60, rim 18. Tara, check natin yung spare tire kung ganun din. Ayos, naka-rims din at same size ng goma. Front and back disc brakes din siya, ayos. Ito naman lagayan ng diesel, 65 liters, ang dami, ayos. Punta naman tayo dito sa likod, nating fancy here, pareho lang ng dati. Maliban na lang doon sa bago nilang ilaw, LED lights na siya. Tara naman sa loob. Pero bago tayo pumasok, tingnan muna natin yung space ha. Okay, so paulit ko lang sa inyo, I'm 5'8 tall, okay? So, legroom, okay siya.
Na-adjust ko na to sa normal driving position ko. Tapos yung headroom niya, laki rin. Okay, second row seats tayo, tara. So, second row seats. Pagpasok ko pa lang, nagulat ako, ba, ang laki pala nito. Ito, ang laki ng legroom, oh. Tapos headroom din, maganda. Okay. So, dito naman tayo sa third row seat. So, maganda rin, kasya ako, may space pa. Okay. Dito naman tayo sa likod. Kung makikita nyo, medyo mataas lang ng konti yung lalagyan niya. Ito, medyo mataas konti. Anyway, itong loob naman niya, maluwag. Okay. So, kung mako-compare nyo sa ibang SUV, medyo malaki siya ng konti. Kaya okay ito. Tapos ngayon, nandito na rin naman tayo sa likod. May magandang feature din tong ano na to, MUX. Kung makikita nyo sa mga ibang sasakyan kasi, yung babaan niya ng spare tire nandito. Kaya pagka kunwari may mga gamit ka ditong marami, ang hirap. Tatanggalin mo yung gamit, screw mo, babalik mo yung gamit. Pero dito, eto na. Tatanggalin nyo lang to, tapos dito na i-screw nyo para bumaba yung spare tire niya. Ayos. Ngayon, tinupi ko naman tong third row seat. So, ang laki rin. Hindi lang siya flat, pero ang laki ng space. Okay na naman. Ngayon naman, pinlat ko na rin yung second row seats. Bale 60-40 yung split niya. Kita nyo, ang laki talaga. Pwede rin tong panglipat bahay. Okay, bale ngayon, simulan muna natin dito sa ibabaw. Pababa tayo. Bale meron siyang ilaw dito. Lalagyan ng shades. Pababa naman dito, yung dashboard niya. Ito, ang ganda ng instrument clusters niya. Classy. May mga silver accents. Tapos, digital yung gitna. Tapos ito, mga print lang. Pero ito, digital. Ganda. Okay? Tapos, dito tayo sa steering wheel niya. Mataba din siya. So maganda rin siyang hawakan, tapos may texture din siya dito sa gilid. Tapos meron din siyang controls ng phone, ng information. Nitong radyo, may controls siya, may airbag. Okay? Tapos dito naman tayo sa side. So ang ganda rin ng mga materials na gamit sa kanya, no? May plastic pa rin, syempre may plastic. Tapos merong mga piano black finish ulit. Tapos yan, malambot. Yan, malambot din. May mga soft touch panels dito. Tapos controls, okay, maganda. Tapos move naman tayo dito sa gitna. Kung makikita nyo, no, kamukha rin nung sa Trailblazer, no? Kasi kapatid talaga to nun eh. Ngayon, kung makikita nyo, malaki rin yung screen niya. Meron siyang navigation din, may DVD, may tuner, may GPS. So, kumpleto rin naman siya. Tapos yung aircon natin, automatic climate control. Yan ang gusto naming aircon. Hindi ka na palipat-lipat pa. Okay, tapos makikita nyo, ito naman yung transmission niya. Ayan, sa mga una pa lang na nagda-drive, ito yung shift lock. Ngayon, meron kaming driving tutorial. Panoorin nyo na lang po. Kasama to dun sa driving tutorial namin, itong shift lock na to. Okay? Ayan, yun yung transmission niya. Okay? Tapos, punta muna tayo ulit dito. Regular, ito, may mga cubby holes siya dito. Okay? Tapos, move tayo dito sa gitna. Meron din siyang ashtray dito na lalagyan. Okay, tapos dalawang cubby holes. Punta naman tayo dito. Ito yung ano niya, glove compartment. Katamtamang size naman. Tapos ito, maganda, may soft touch din dito. Tapos may airbag din. Ayan, ang ganda ng ano niya dito, Isuzu MU-X. Okay. Same naman dito sa side na to, ganun din. Same, leather. Tapos piano black finish. Okay. Okay, check natin yung mga laman nitong second row seat. Simula tayo ulit sa ibabaw. Ito ang nakakagulat. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong control ng aircon sa likod, Ganda. Tapos, ito ang nakakagulat din ako. Aba, stock to, Stock MUX. Tingnan nyo maigi. Abay, may screen. Okay ito. Sana pwedeng lagyan ng video okay, no? Tanungin natin kay sir mamaya. Tapos, yung aircon vent niya, ito rin. Okay. Tapos sa likod, ayun, no, separate yung aircon vents niya dito sa third row at saka dito sa second row, no. Napakaganda nito. Kasi kung makikita niyo dun sa mga iba, 'di ba? Isang line lang dito ng aircon vent, tapos wala na.
Pero ito, meron pang dito sa second row, meron dun sa pang third row. Okay. Tapos move tayo dito sa side. Ayan, may mga soft touch panels din dito. Tapos piano black finish. Ganda, gandang tingnan. Okay, tapos move tayo dito sa gitna. Meron siyang lalagyan ng USB dito. Okay. Pwede na kayo magcha-charge ng mga tablet nyo. At ang favorite feature ng asawa ko, ito. Lalagyan daw ng bag niya, 4 kilos, pwedeng isabit. Okay. So dito naman tayo sa third row. Siyempre, ito nga, pinakita ko sa inyo, blower ng aircon. Tapos may seat belt siya. May handle dito, maganda to, para hindi ka mahihirapan lumabas, pumasok. Maganda to, magandang addition to. Tapos ito yung kakaiba dito sa mga SUV yung nakita ko. May center panel siya, oh. May lalagyan siya dito. Ganda. Tapos may cubby hole siya dito sa gilid. Tapos yung third row niya may seat belt din. Ito, nice touch to, natuwa ako dito. Tapos maluwag nga siya. Okay. Headroom, okay. Ito pa nga pala, yung control niya sa aircon, hindi mo na kailangan mag-reach out pa doon sa likod, napakalayo. Ito lang, oh, napakadali, pipindutin mo lang to. Oh, on. Okay. So ngayon, okay na tayo sa technicals. Kaso, ito yung tanong kasi, 1.9 liter to na Isuzu engine. Ngayon, sapat kaya yon? Testingin natin, no? Talagay mo. Sige. Sir, game tayo, test drive. Okay. Alright, let's go! Okay. Oh, tara let's! Wow! May reverse camera din pala! Okay! Let's go! Okay, ngayon field of vision muna tayo. So maganda siya, ang lalaki ng side mirror. Okay, kitang kita yung rear view mirror. Kita mo lahat, pati unahan, okay. Yung A-pillar niya, maliit din. Kaya maganda, madali lang i-drive. Kaya kahit ang laki-laki niyang sasakyan, kitang-kita mo. Okay. Okay. Palabas na tayo ng subdivision namin ngayon. Ayan. So, yung steering wheel niya, medyo may heft siya. Hindi naman sobrang bigat, pero may ramdam mo siya. Okay, syempre, natural. Napakalaki nitong sasakyan na to eh. Kaya talagang mararamdaman mo talaga yan. Okay, let's go outside. Okay, so di tayo, tingnan natin yung transmission feel niya. So yan na siya. Wala, di ko naramdaman. Okay, so basically okay yung ano niya, yung transmission niya. Wala, di ko naramdaman talagang nag-shift yung gear. Wala talaga, di ko ramdam. Okay. Okay na, okay. So dito naman tayo ngayon sa engine sound niya. Tahimik siya. Hindi na talaga siya kagaya ng mga kauna-unahang mga diesel engine na ayokong imaneho dahil nga napakaiingay. Maganda yung NVH niya kaya hindi mo talaga rin ramdam masyado yung makina. Ayos. Ayan oh. Bilang ko ng konti. Okay siya. So yan. Ngayon naman ito suspension. Yung dinadaanan natin ngayon. Pag ang gamit namin yung e-bike, tumatalbog-talbog kami dito. Pero ngayon ito, yung MUX wala. Parang, lubak-lubak ba yun? Wala, ayos talaga. Okay. Ngayon, testingin natin yung preno. Yan, check ko muna, wala namang sasakyan sa likod, no? Okay, may bite siya sa umpisa. Pero titingnan natin yung mabilis-bilis ng konti. Tingnan natin yung progression niya kung okay. Pero maganda yung initial bite nito, type ko. Ito yung mga type kong sasakyan, ganito. Hindi sobrang lakas, kagaya nga nung iba. Saka hindi rin naman parang kulang na kagaya nung iba. Kaya bilisan lang muna natin ng konti. Ayan. Sinek ko walang sasakyan sa likod maganda rin yung progression. Ayos. Okay, pasado. Pasado ang preno. Ngayon, syempre, hindi naman natin ito matadrive ng matagal. So, tanongin na lang natin sila, sir, kung ano yung actual na kain nito ng crudo. Sir, ano ba ang fuel efficiency nito? Hi mga katandem, Ino Lunay, Suso Cavite with Patrick Ibarra. Normally, nagre-range kasi yung fuel efficiency niya based dun sa babiyahin mo. More or less, pagka Alabarzon and NCR naman, between 13 to 14 kilometer pagka daily use niya. Minsan, pagka long drive, syempre may
kung consider tayong walang traffic, actually parang 14 to 15 km per liter siya. Pero based on traffic, 12 to 13. Parang ganun. Yun yung mga na-interview na namin na customer, and kami rin, meron din kaming personal na unit. Yun yung range namin. So ngayon, nararamdaman naman natin yung power niya, no? Ito, try natin, medyo pahon yung kalsada. Okay? Hindi naman siya kinakapos, ang lakas nga eh. Hindi ko pa to sinasagad ha, sus konting-konti lang yung tapa ko sa gas. Tas okay na. So yung 1.9 liter okay din. Pero ngayon, ang gagawin natin, magta-try tayo mag-overtake para malaman natin kung ano ba, kapos ba sa overtake. Kasi pag uphill, no problem eh. Try natin yung overtake. Pero ngayon, mag-U-turn muna tayo. Hello sa mga taga Lyceum Philippines, Lyceum University of the Philippines dyan. Dito kami makiki-U-turn sa eskwelahan nyo. Okay, ito, uphill tayo, overtake tayo. Tricycle lang to eh. Anyway, kita nyo naman hindi tayo kamusta power, no? Ngayon, mag-overtake tayo sana yung mga regular na kotse. Dali lang imaneho. So ito, pa-uphill tayo ha, 60 kilometers per hour. Tatapakan ko yung gasolina. Ang bilis ng hatak. Ayun o, Mazda 3 yun ha, Mazda 6 yun ha. Okay. Hindi siya kapos. Promise, hindi siya kapos. Tama, may sobra pang konti. So ngayon, sa overall driving feel. Ngayon, ito, meron kasing SUV na feel mo parang maliit na kotse. Ito, meron kasing mga ibang tao na gusto nila feel yung effect ng pagka-SUV ng dala nila eh. Ngayon, kung ganun yung type mo, perfect sa'yo to. Plus yung suspension niya, ang ganda, ang lambot. May hatak siya. Ito, try na rin pala natin yung U-turn niya. Okay, hindi ako kumain ng lane dun ha. Okay, pasok tayo. Okay, pasado rin yung U-turn niya pala niya. Tapos ito, meron pa yung legendary Isuzu na engine na ewan ko kung kahit anong gawin mo yata dyan, hindi naman nasisira. Tahimik, pang pamilya, tamang tama to. Lalo na kung off-road marami sa inyo. Kaysa bumili kayo ng ng MPV, ito mas mura pa, ito na yung bilhin nyo. Yan lang masasabi sa inyo. Tapos compare din, kung kunwari budget conscious ka, bibili ka ng ibang SUV, medyo malayo-layo ang price difference. So sobrang sulit talaga nito. Kahit anong kaya nilang gawin, kayang-kaya rin gawin ito. So yung driving experience ko naman, wala, hindi siya makaldag, hindi katulad nung dinadrive namin na pick-up, sobrang kaldag. Smooth lang, para kang nagdadrive lang ng malaking kotse. Hindi siya nalalayo dun sa dinrive namin na Fortuner. Ganda. Tsaka yung Montero, hindi rin nalalayo dun. Diyos ko. Parang, wala, hindi siya hassle i-drive. Itong dinadaanan namin, malubak siya. Yung may mga kalsada na na may butas siya. Pero dito hindi wala eh. Tsaka hindi nga siya kapos, hindi siya mabagal umarangkada. Sakto lang. Ang bilis mo nga eh. Sakto lang. Ako nga nabibilisan ako sa'yo eh. Ito yung normal drive ko eh. Pag kasi mabagal ka dito sa bubusinahan ka. So ngayon naman, syempre, importante dito, ano ba yung warranty nito? Sir, ano po bang warranty nito? 3 years or 100,000 kilometers. Whichever comes first. So sa safety features muna tayo. Ito na nga, ang dami. May listahan ako. So may airbags, seat belts, child seat, tethers on second row, side doors impact, beams, ABS, EBD, brake assist, brake override system, anti-theft alarm, immobilizer, child lock, reverse camera, at saka reverse sensor. Sobrang dami. So ngayon, ito ang pinaka-importanteng tanong. Ano ba yung variants nito? At saka magkano? Sir, magkano po ba? At saka ano yung mga variants niyan? Para sa 2018 or
2019 na Isuzu Mu-X RZ4E LSA automatic 1.9 liter engine, that's 1,595,000 pesos lang. Pero para sa manual transmission nito, that's 1,570,000 pesos lang. Ngayon, tanungin naman natin sila, sir, baka may mga gusto pa silang sabihin, baka may mga promo, discount, di ba? Sir, meron po ba tayo dyan? Hi. Meron kaming current na promo ngayon for this unit. Ang all-in down payment niya is 247,000 for this unit. And then, yung unit na to, we are offering Havana brown color and then obsidian gray. If you want pearl white, meron siyang additional na 10,000 pesos on top of the current price. So, kung 1,595 siya, it's 1,605. 1,605 for pearl white. And then, yung meron kaming all-in promo nga from our bank. Iba-ibang bank yun, in-house financing. We're doing that. Nag-accept din kami ng cash payment tsaka bank purchase order. Okay. And para sa 60 months amortization niya, or we call it the 5 years monthly amortization, that's only 32,000 pesos. Yung all-in namin, inclusive siya ng free 1 year comprehensive insurance, free LTO, 3 years, free 3 days PPL, and then free one-time payment of shuttle money. So ngayon mga katandem, pakita ko lang sa inyo yung isang kasama nga pala natin, YouTuber din. Ngayon, kumakanta siya. So ngayon sa very first guest YouTuber na singer, eto si Sir. Panoorin natin. Sir, it's your time to shine. Bigyan ko lang po kayo ng sample galing to sa Mayonnaise. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Yun lang. Woohoo! Ayos! Okay ba? May guest singer tayo. Susunod, sino na to? Si Mariah Carey na? So what is our verdict? Actually, cheaper siya compared sa competitors niya. Cheap siya compared sa mga MPV, AUV, kasi yung iba, may nagkakalaga pa na more than or above 1.6 million, di ba? No. So ngayon, kung mamimili ka, MPV na 1.6 million or above, or SUV na 1.5 million. So think twice. Ano ba? Tapos ito pa bentahe ng Isuzu, yung engine nito na napakatibay. So ano, mamili ka, isip ka ng maigi. Kayo, ano ba sa palagay nyo? Comment lang below ha, tingnan nga natin kung ano palagay nyo dito. So, shoutout muna po tayo mga katandem. Shoutout kay Miss Mitzi Octavio, taga Lerica po. Tom Corcuera, Maynardo Sanchez, Carl 21, Ricardo Asoy, Sebastian Jr. Lanuzga, Aaron A. Colasito. Maraming pong salamat sa panonood at sana po till next time may natutunan na naman po kayo sa amin. Bye-bye! Bye!